blind item ito. Meron palang lang nag-apply noon sa public attorney's office na isang abogado, abogada, o oh para wala kayong idea kung babae o lalaki, isang abogado, abogada, pero bumagsak sa neuropsychological or psychiatric examination. Pero siyempre, pagka bumabagsak ka kasi dyan, na naman ibig sabihin baliw ka. Ibig sabihin lang, hindi ka fit para doon sa trabaho. Sino yun? Sino yung bumagsak daw sa psycho and psychiatric examination? na isang abogado o abogada. bahala kayo kung sino yung iisipin ninyo ha. Ito pong nakikita nyo sa ating screen, psychotest for the Duterte's now na. Ay post po ito ng for the first couple. Pero mukhang kailangan po yata ito ni Rodrigo Duterte no para kasing psychotic yung tao na yon kasama ng mga supporter niya. But anyway, hindi naman po yan yung topic natin. Kasi kahapon sila po yung nag-uumiyak sa social media sapagkat yung permiso po nila ay binawi po ng local government unit ng Dumaguete City. Kasi may parang panlilin lang na ginawa sa paghingi po nila ng permiso. Isa-isahin po natin basahin ng sulat na yan. Ha? Ngayon, pinalalabas ng mga DD sheet na ito sa pangunguna nitong si Harry Roque na sinusupil daw po ang kanilang kalayaan sa pamamahayag. Basahin po natin ang post niya. Ayon po dito sa post nitong si Hari Roque, eh, maalab na pagbati sa lahat. Yan ang sabi niya. Talawan, hindi, maisog po nakalagay dito. Maisog namin pinapaalam sa lahat na ibinigay na permit para sa prayer for peace rally sa Dumaguete City ay binawi at kinansila ng LGU ng naturang lungsod. Ang pangunahing dahilan ay kulang daw ang kanilang kapulisan para masiguro ang safety at kaayusan sa nakaplanong pagtitipon na dadaluhan ni FPRRD. O di ba? Parang lumalabas na hindi kaya ng ating kapulisan. Pero actually, kaya unang napa na aprubahan ng permiso na yan na hinihingi nila ay dahil minis represent po nila yung sinasabing prayer rally. Hindi kagad nila nilagay doon po sa kanilang request ang estimated crowd na dadalo, ang mga bisita na dadalo at kailan lamang napag alaman partikular ng kapulisan na dadalo dyan itong sina Rodrigo Duterte at iba pa. Kaya meron talagang panilin lang. Ano, mamaya puntahan po natin yung mga partikular na letters na yon. Dito po sa karagdagang post pa nitong si Harry Roque, nakalagay po dito, malinaw na isa na namang pakana ito para pigilan ng prayer for peace rally. Wala po iyang katotohanan. Hindi po yan pakana sapagkat sino ba sila? Para pigilan po sila. Ang problema lang, hindi sila nasunod kung ano yung nararapat. Kahit pa man sa pakipag at pakikipag-usap ng mga organizers kay City Mayor Remulio, kasama ang kanyang City Administrator na si Ms. Lilani Ramon noong May 4, 2024 ng hapon, ay matigas na giniit ng alkalde na ikansela ang nabigay na permit. Dagdag dito, nag-advise pa na mag-reapply uli na wala namang kasiguruhang ma-approve at daan-daan na naman sa mahabang dadaan na naman sa mahabang proseso. Kahit paman sa pangigipit at pagkitil ng ating karapatang pantao sa malayang pamamahayag at pagtitipon, hindi tayo patitinag at maisog nating ituloy ang peace rally sa Dumaguete City sa darating na May 7, 2024 bukas. Ngayon mga tol, bakit nila pinagpipilitan sa napakabilis na panahon ang petsang Mayo 7? Yan po ay bahagi ng kanilang naratibo na ito pong pecha na ito ay maisunod po nila doon po sa nila layo nilang paninira sa ating Pangulo na magsisimula sa Senado. Alam nyo po, kaya po nila yung pinipilit na mailagay sa pechang iyan, dugtong-dugtong ang palalabasin nila marahil bukas sa harapan po ng Senado, kasabuat itong si Ronald de la Rosa at kung sino man na nagpahintulot diyan sa hearing na yan ay didiredirechohin nila yan. Sisiraan nila si Pangulong Bongbong Marcos sa harapan ng publiko sa pamamagitan ng Senado at pagdating naman sa hearing ay sa meeting sa prayer rally nila o mura rally nila doon nila ipagpapatuloy ang paninira kay Pangulong Bongbong Marcos. By the way, nakakatuwa po ang reaksyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos tungkol po sa bagay na yan ano kasi kung papakinggan po ninyo at panonoorin nga natin dito yung katanungan kay Pangulong Bongbong Marcos tinawanan na lamang po ito ni Pangulong Bongbong Marcos ang nagbigay ng komento ay si Executive Secretary Bersamin sabi niya contrib po yan ibig sabihin deliberately ginagawa nila yan para sirain lang si Pangulong Bongbong Marcos panoorin po ninyo ito mga tol

eh talaga naman kasing deliberately ginagawa po nila ito para pusiraan lamang si Pangulong Bongbong Marcos. At ang tanging respond na lang dyan ni Pangulong Bongbong Marcos ay tawanan na lamang sapagkat wala talaga, nakakatawa talaga itong pinagagawa po ng mga DD sheets na ito at sinisika po nilang siraan ang ating Pangulo. Pero hindi po sila nagtatagumpay. Alam niyo mga tol, merong isang magandang post. Hindi ako nagkakamali. Kay Kaki Rocky ba yun na Nakikita tingnan niya natin kung uh, kay Kakiraki natin nakita yon di Kakiraki. Huh? Maganda tong argumento eh Ito oh. hmm. Alam nyo po yung argumento dito nitong si Kakiraki, raki maganda po to uh, Bago natin basahin mismo yung sulat Sabi niya po dito The real story behind Maisug Dumaguete dapat pala hindi maisug talawan ha ah? talawan the real story behind talawan dumagete <laughs> in dumagete a controversy brewed involving a planned rally that was ostensibly organized under false pretenses nakukuha ninyo? inorganisa po ito nang hindi po nila talaga ipinapaalam kung ano po yung kanilang tunay na layunin pastor ed samson from Seliman University was known for regularly applying for permits for prayer rallies, a tradition that had continued without issue. Pero ang nakakagulat dito, naging kakaiba ang pagkakataon na ito dito sa hinihingi nilang permiso. Dahil una, hindi po Sunday kung hindi Tuesday. Ah. The plot began to unfold when for a rally scheduled on a different date than usual, Pastor Samson applied for a permit Which was granted by the mayor's office on April 15. As the rally's date approached, a subsequent application submitted on May 4 requested additional security measures due to expected attendance of high profile guests, including Rodrigo Duterte, Harry Roque, and Baste Duterte. This unexpected revelation raised suspicions as the rally was initially understood. to be a simple prayer gathering, not a political event. O, kaya initially, siyempre, mapagbibigyan talaga, lalong-lalo na kung ito pong mga humihingi ng permiso na ito ay nabibigyan naman dahil sila po ay talagang normal na nagsasagawa ng prayer rally. Pero sa pagkakataong ito, hindi na po ito ordinaryong prayer rally. It is a political event. Kaya it necessitates now the presence of security forces, lalong-lalo na ang aaten po dyan ay dating Pangulo ng Pilipinas at mga kilala ding personalidad, whether we like it or not. Kailangan po nila ng proteksyon. At dito, sinasabi po ng Dumaguete Police Station, undermanned po sila. Hindi po nila kayang i-control yung situations dahil kulang po sila sa kapulisan. The ship prompted the local authorities to reconsider their support. The Dumaguete police expressed concerns about being undermanned and not able to secure the safety of such high-profile guests adequately. Consequently, the mayor decided to cancel the rally permit to prevent any potential security issues. atama tama po yung naging desisyon na yan ng mayor. Dahil siyempre, After all, ang mayor ang masisisi dyan pag nagkaroon ng pagkakagulo-gulo saka ang ating mga kapulisan at uh, dapat talagang erase nila yung concern na yon. Ngayon, pinalalabas ng kampo nila Duterte na sinusupil po ang kanilang karapatan sa malayang pagtitipon at pamamahayag. Wala po yung katotohanan. Kasi binibigyan naman sila ng pagkakataon na muling humingi ng permiso at ilagay lamang doon sa request nila yung talagang kabuuan o tunay na detalye para makapag-provide naman ng nararapat na atensyon ang LGU doon po sa kanilang hinihinging ng request o yun sa kanilang request o hinihingi nilang permiso. Ngayon, puntahan na po natin yung mga particular na sulat. Ano? O, eto, May 4. Ito po ay uh, sulat nito pong Office of the City Mayor para dito kay Reverend Samson. Basahin po natin ha. Ah. Sabi po dito, dated May 4. Dear Reverend Samson, this in relation to your application to conduct a prayer rally on May 7, 2024 at Pantawan 3, Dumaguete City. On the basis of your representation that you will hold a prayer rally, we issued a permit for that purpose. Ang linaw, di ba? Inakala po ng Dumaguete City Government na yung prayer rally na hinihingi nitong Samson is yung normal na prayer rally na ginagawa niya every now and then dyan po sa Dumaguete City. Uh, pero ano ba ang nangyari? Tuloy po natin ang binabasa. However, we were just informed through a letter from Benjamin Villa which we received on May 3, 2024 that former President Rodrigo Duterte, Attorney Harry L. Roque, Attorney Glenn A. Chong, Sebastian Z. Duterte, and their party will be attending the prayer rally. Mr. Villa requested us to provide metal barriers and portalets to ensure the security and safety of the guests and the public. Biruin nyo, napakaikling panahon lang nito, mga tola. May 4, May 3, rather, na humihingi sila ng uh, ganong request. Tapos agad-agad eh, gusto nila matugunan. Tapos dumaan pa ito syempre sa Saturday and Sunday. Eh, wala namang pasok sa City Hall noon pagka ganon, di ba? O tuloy tayo. In relation to this, we receive a letter from Police Lieutenant Colonel Ronuel G. Pungo, Acting Chief of Police of Dumaguete City. According to the Police Lieutenant Colonel Pungo, the current resources at the Dumaguete City Police Station are insufficient. Kulang po ah to ensure safety and security of the attendees given their stature which necessitates the heightened security protocols. Furthermore, the city is unable to comply with the request of Mr. Villa for metal barriers due to the lack thereof and short notice. Pero inyo, May 3? Anong araw ba ang May 3? That, that was Friday. Agad-agad hihingi -agad, kayo ng ganong kabilis. Hindi talaga maipoprovide yon dahil unang-una, Saturday and Sunday, the following day. Oh, in view of the foregoing, we are constrained to cancel your permit to hold a prayer rally on May 7, 2024. Pero hindi naman po inaalis sa kanila ang pagkakataon na mag-rally pa rin sa mga susunod na panahon. Eh. Ngayon, ipinagpipilitan po nila yung May 7 kasi alam naman natin ang kwento. May 7 hearing sa Senado, dire-diretso ang gagawin po nilang paninira dyan. O, sabi dito, kindly apply for another permit on a time and date of which should be properly coordinated with this office taking into consideration the following. The number of attendees, hindi nila binanggit yon sa una po nilang permisong hinihingi the nature of the activity, hindi rin po nila binanggit yon Kasi ordinarily, ang pagkakaalam lang ng Dumaguete City ay ordinaryong prayer rally, pero hindi po political event. Number three, the noteworthy personalities, hindi rin kagad nila ipinaalam yon na ang dadalo doon ay ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang mga personalidad na lumalaban ngayon o kumikritisize ngayon sa ating gobyerno. Okay? May so as a final note um, ma'am vice president uh, could you just uh, give us your thoughts on the state of the nation address um, yes so initially uh, the sauna the, the state of the nation of uh, president marcos i think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech That's, that was i think the reason why it, take, it, took, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning and many people really do not understand economic numbers but uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while I was going home. I was talking to one of our writers in my office and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. And um, as a cabinet secretary, and one who is the other, the other half of the unity? team, I would say that uh, the state of the nation of uh, address of President Marcos was on point and perfect. Thank you. Okay, pag may basher, patalastas tayo niyan. Yan lang ang isasagot natin sa mga basher. Di natin kailangan makipagtalo. O, oh, at sinabi pa po dito sa letter na ito yung ibang mga konsiderasyon, security, safety, and traffic concerns, and other possible requests. Hindi po sila pinipigilan ng city government of Dumaguete na mag -rally. Ang kailangan lang nila, i-represent nila yung tamang datos, yung tamang impormasyon. E parang niloloko nila yung city government. Eh. Palalabasin nilang ordinaryong prayer rally ito pero naging ang katunayan ay isang political event. O ito pa po. Yung uh, letter naman po ito ng ng uh, police lieutenant colonel o acting chief of police dyan po sa City of Dumaguete. O sabi po dito, Dear Mayor Remolio, Greetings of peace. I am writing to formally address a matter of urgent concern regarding the upcoming prayer rally scheduled for May 7, 2024 at Pantawan 3, blah blah blah. Okay, while the intent of fostering transparency, accountability, peace, and security within our community is commendable, blah blah blah, punta tayo rito. Furthermore, we have received new supervening information about the expected presence of high-profile personalities, including former President Rodrigo Duterte and other VIPs. Ito po yung binawang basihane eh, ng city government of Dumaguete para po ikansela yung permiso. Kasi hindi kaya, inaamin po ng PNP, hindi po nila kaya sa napaka-short notice na yan para i-provide po yung kinakailangang security forces at masigurado ang safety at security ng mga attendees, particular ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aba, mahirap yan. Mamaya, eh, merong silang isacrifice dyan. Alam nyo naman ang isipan ng mga anti-Marcos, di ba? Kung noon nagawa po nilang isacrifice si Noynoy Noy Aquino, eh baka ngayon meron na naman silang isacrifice para lamang mapalabas na masama ang kasalukuyang gobyerno katulad ng ginawa noon sa panahon ng dating Pangulong Marcos Sr. O kaya pakinggan talaga nila ang authorities dito. O tuloy po natin itong binabasa natin dito. Ito naman po, o, sabi naman po dito nitong Bilya, Our warmest greetings of peace. This pertains to the prayer rally for peace which will be on May 7 at Pantawan 3, Rizal Boulevard, blah, blah, blah. Based on the permit issued to us by the city government of Dumaguete, the activity will start at 4 o'clock in the afternoon of the same day and until about 12 midnight. Expected to be present during the said event are former president. At dito lamang nila yan sinambit. Hindi nila yan sinambit kaagad nung nag-apply sila sometime in April. Diba? Doon sa unang sulat na binasa po natin, ano po ang nakalagay, hindi po nila sinambit kagad yan sometime on April nung sila po nag-apply ng kanilang permiso. O. Kaya meron talagang misrepresentation. Alangan na itutuloy yan ng City Government of Dumaguete at ng ng uh, police stations dyan sa Dumaguete ng makokompromise yung safety and security ng mga dito, Huwag niyong palabasin ngayon na kayo'y inaagrabyado, Harry Roque. Malinaw na kayo po'y hindi sumusunod kung ano po yung nararapat para makakuha kayo ng permiso. Ah, hindi niyo sinabi kagad eh, na ito'y political event. Huwag na tayong maglokohan pa na ang ginagawa ninyo ay hindi po prayer rally. Yan po ay isang political event dahil every now and then kayo po ay nananawagan na ang Pangulong Bongbong Marcos ay bumaba sa pwesto. Makailang beses nyo nang ginawa yan sa City of Davao, sa Davao del Norte, sa Cebu. Hindi lang natuloy yung inyong uh, ninanais dito sa Bustos, Bulacan. Tapos ngayon, sasabihin nyo prayer rally lang yan dyan sa Dumaguete City. Dapat hindi ganon. In the first place, sinabi nyo kagad yung intention ninyo kung anong uri ng activity yan. And worse, para sa inyo, bakit nyo ipinagpipilitan yung prayer rally sa May 7? Sabay na sabay sa hearing sa Senado bukas. Ano ang layunin ninyo? Sisiraan si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Senado sa hearing na isinasagawa nitong si Ronald De La Rosa tapos pagkatapos yung siraan doon, ang gagawin nyo naman ay pupunta kayo dyan sa hearing sa meeting na yan o prayer rally na yan kuno. Tapos doon nyo naman ipagpapatuloy yung inyong paninira kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya tama lamang yung observation sa inyo eh ng mga kongresista kanina eh matapos po na maka matapos silang tanungin ng reporter doon po sa issue ng Pidealics na yan. Ano ang sinabi po dyan itong si uh, Deputy Speaker J.J. Suarez? Pakinggan po ninyo ito mga tol. Ah. O, sabi po dito ni Deputy Speaker J.J. Suarez ay ang mga sumusunod. Any comments po? Kasi bukas, headed by Senator Bato de la Rosa, ipagpapatuloy ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, yung kanilang moto-propro uh, hearing about the alleged uh, PIDEA leaks na naguugnay kay Pangulong Marcos sa iligal na droga. Uh, kahit dininay na ito ni PDEA Chief Virgilio Lazo, ito ipagpapatuloy pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung mga magiging hearing. Ano pong masasabi nyo rito? At yung ibang taga-suporta ng Presidente, even netizens, may mga nagkukomento na tuloy na baka may politics involved na dito, kaya tuloy-tuloy pa rin. Ano pong masasabi nyo rito? Well, on the first uh, statement you issued, sinabi ng Young Guns to last week, um, gusto ko lang i-emphasize na Young Guns din kami. Yeah. Actually, sila. Kami ni Kong jo, young ones kami. Young ones. We were young before. Um, Unang-una, -una para po dun sa uh, Senate uh, hearings. Of course, we respect the position of the Senate. But sa akin kasi, kung hindi nakakatulong sa bansa, ba't pa natin pag-uubusan ng oras at panahon? Oh, nadidinig Nakita niyo ba Nakita na naman natin na naging... Huh? Hindi kayo nakakatulong sa totoo lang. Kayong mga DD sheets, sampu ng yung mga Duterte, di kayo nakakatulong sa bansa ngayon. Pinapagulo nyo ang Pilipinas. Wala talaga kayong mga malasakit sa bayan. Puro personal na interest lamang ang inuuna ninyo. Kasi kung talagang meron kayong malasakit, hindi kayo magsasagawa ng mga ganyang pang, panggugulo sa administrasyong ito. Mabuti pa yung lehitimong oposisyon eh comparatively speaking, hindi sila ganyan eh. Di ba? Ang lehitimong oposisyon, nagkikritisay sila sa mga polisiya ng kasalukuyang gobyerno. Katulad ng mga rally na naman na nakita natin kanina na pinangunahan ng, ng makabayan black. Okay lang yung ganon. Kasi bahagi yan ng demokrasya. Pagka sa tingin mo, eh, hindi ka sangayon sa polisiya na pinapatupad ng kasalukuyang administrasyon, i-redress mo yung grievances mo sa isang mapayapa at naaayon sa batas ng pagtitipon at pagpapahayag ng inyong mga saloobin. Pero kayong mga didisits, anong ginagawa ninyo? Sabihin na natin mapayapa yung naging pagtitipon ninyo. Walang kaguluhan. Pero yung mga sinasabi ninyo, nang i-insight ito ng hindi maganda, partikular sa publiko. Lalong-lalo na ang pahayag ni Rodrigo Duterte. 'di ba? Hinihimok niya ang mga kasundaluhan natin. Ginagalit niya ito para magalit sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Si Pantalyon Alvarez, nanawagan siya categorically na i-withdraw ng Armed Forces of the Philippines ang suporta nito kay Pangulong Bongbong Marcos for simple reason daw magbitiw sa pangulo sa pagkapangulo si Pangulong Bongbong Marcos at maiupo itong si Sara Duterte. You see nakikita niyo yon mga tol? Ha? Ang ginagawa nila, pinipressure nila lahat ng pwede nilang i pero useless eh. Hindi naman sila pinapakinggan. Pero ang objective nila ay mawala si Pangulong Bongbong Marcos at iupo si Sara Duterte. oh, ang lehitimong oposisyon ngayon, hindi nila ginagawa yan. Kasi bakit? Alam nila kasi na kapag ka pinatalsik si Pangulong Bongbong Marcos, worse ang mangyayari sa Pilipinas. Ah, may basher ulit. May basher, so, as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So, initially, uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers. were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took, a, it took a long time. Okay na yun. Narinig na natin yung itok-atok. Itok-atok. Pag may basher, gusto nyo madinig? Itok-atok? Sige, mga lang kayo dyan. At uh, simple lang yung gagawin namin pagtugon sa inyo. yon ipe-play ko lang si itok-atok. Ngayon, balik tayo dito. Psycho test for the Duterte's. Nauna. Naniniwala ba kayo dyan mga tol? Kinakailangan na ba talagang may pag magpa psychological and psychiatric test itong si Rodrigo Duterte? Tapos may kismis tayo. Ha? Kismis lang ito. Hindi ko kayo hindi ko kayo sasabihan kung sino ito. Blind item ito. Meron palang lang nag-apply noon sa Public Attorney's Office na isang abogado, abogada, o oh para wala kayong idea kung babae o lalaki, isang abogado, abogada, pero bumagsak sa neuropsychological or psychiatric examination. Huh? Pero siyempre, pagka bumabagsak ka kasi dyan, hindi naman ibig sabihin baliw ka. Ibig sabihin lang, hindi ka fit para doon sa trabaho. Sino yun? Sino yung bumagsak daw sa psycho and psychiatric examination? na isang abogado o abogada. O bahala kayo kung sino yung iisipin ninyo ha, at diyan natin tatapusin yung ating live streaming.